Sunset. Yes, sir. Brother. Ay na, kumakain ka na dyan agad. So we're back again, guys. Hold up. Hold up. Yan na, tawag dito. Dito tayo ngayon sa may pangalan nito. Sana to? Sunset Hill Cafe. Yan dito sa ano lang po to, sa may San Fabian, Pangasinan. Then yun. Talagang sinakto namin ganito. Anong oras na ba? Anong oras na? 5:29. Sinakto talaga namin na ganitong oras pumunta kasi ano, yun, kagaya nga dun sa ano niya, ng pangalan nitong cafe nila is Sunset talaga, yun yung inaabangan dito. Yan. Bago lang to eh. Bago lang. What? Bro, what are you talking about, man? Ilan lang din yung pupunta. Yeah. Naistorbo kang? Kumain. Yan lang yata talaga yung pinunta mo dito, brother eh. So yan nga guys, no? Tawag dito. Kukunti pa lang yung pupunta dito, pero ano siya tawag dito. Maraming namang ano. Maraming pwedeng mabili. Yan guys, tingnan niyo yung ano nila, store nila. Yan. Yan yung meron dito ngayon. Sa taas siya ng bundok guys. Taas siya ng bundok. Yan. Papakita ko muna guys yung ano, papakita ko muna yung pangalan nito, yung mga montage ko. Kung paano ko siya minontage. May bago na lang binili si boss din ng ano no, motor no. 1,000cc ayun. Ba't siya pinapagalitan niya ano? Hindi ko mag-get yun. Ni si Roland. Pinapatapos mo na yung bahay niya. Ay, pinapagawa sa ano? Pangasinan? Kaya siya bumili? Eh, ano niya lang naman yun? Tawag dito. Piso niya lang naman yung big bike na yun. Second hand no? Ligas ko second hand. Kanina nag-my day siya. Sa kay bulan niya kita tulad ako. Isang buwan. Mura lang yun. Baka nga 1M lang yun. Baka 1M yun. Yung ano yun. Yan ang motor sa pinilihan niya. Wala na nga siya magawa. Puro yun ano niya na. Pinalitan nasa... Nilagay niya agad kanina sa truck. Sa ano? Clark. Ito kay may din niya ano niya eh. Pinapalitan niya ng gulong.
Guys, kain. Sabi may coke. So yun na guys, no. Bali itong Sunset Hill Cafe is matatagpuan nyo sa Barangay Tiblong. Tiblong ba to? Barangay Tiblong. Sitio, may sitio ba? Ano, yung Sitio Rabon. Marikit. Ay, Barangay Rabon. Hindi. Ano? Rabon Road. Rabon Road. Tapos Ay, Rabon. Barangay Rabon Road, Barangay, ano? Rabon Road, Barangay Tiblong. Sitio Marikit. Sitio Marikit. Tao doon. Barangay, ay ito doon. Baliw ka yata eh. Rabon Road. Rabon Road, Barangay Tiblong, San Fabian, Pangasinan. Yun. Then ilalagay ko na lahat siya sa description box para kung sakaling papasyal kayo dito is hindi na kayo mawala. Then dyan lahat sa description box. Then yun nga guys, meron naman silang meron naman silang Facebook page na may ano na yung Facebook page na ganun lang din. Na ilalagay ko na rin diyan. Ito. Yan. Lalagay ko na rin siya diyan guys para para kung sakaling i-visit niyo na lang sila. Yan guys. Ganda ng view dito. Ganda ng view. Yan. Wala ng araw. Yan, kung yung makikita niya puro na yan, dagat na lahat yan. Dagat. Gawin na naman kayo. Brother, gutom ka pa? Brother, gutom ka pa? Tumuhin na yan. Yes. Ano ito carbonara? Ha? Kainin mo na. So yan guys. Ganito yung mga nila, parang ubo-ubo nila. Pwede kayo dyan umupo, kung saan nyo trip. Then dito naman yung parang doon, photo booth nila doon. Pero hindi pa masyadong na fully finish yung na nagawa. Libreng tapero. Tupperware. Yan yung 20. Kumingay. 20. Guys, alam nyo bang itong mismong Tupperware na to, meron siyang charge 20. Good. Pero di ba rin papakinabangan? Pero di ba papakinabangan naman, di ba? Papakinabangan naman eh. Meron silang mga paper na Grabe naman. Kaya ang mismong paper, yung mas maganda pa tapos lalagyan lang. Yan, mas nakakatipid sila. Hindi na yung bibili Madami lang. pa tingnan. Kaya nga. So yun guys. Ilan na lang kaming andito. Pero siguro pag mga dito, pag mga tawagan weekends, marami siguro dito, no? Pag mga weekends, marami dito. Wait lang guys. Tutur ko kayo. Para mas malapit yan. Anong oras na? 5:49. Ayan, 5:49 PM. Ganito na yung sitwasyon dito. Ito siya. Yan dito. Yan. Yan guys. Ganda dito. Yan o. Wala nang araw, lumubog na si haring araw. Doon yun, nasa taas tayo ng bundok. Then yung naman dito, klima naman, yung klima naman dito is malamig. Pero dito pangit naman siguro pag pangit dito pag sakaling mga tanghali. Kasi wala siyang kung nakikita nyo, wala siyang mga bubong. Kaya mainit dito, kaya mas mostly maraming pupunta dito pag pag mga around punta kayo dito guys, mga 4 ganun, maganda dito, or mga 3:30, mainit pa kasi. So ayan guys. Third wheel na naman tayo as usual. Ako maharap na bounce na tayo? Bounce na? So yun guys, babounce na kami guys. So yun na nga, babounce. So ininom ko dito. Galing mo to Yung? Dadalhin yan. Babounce na kami guys. And sana nag-enjoy kayo sa video na to. And yun, shoutout sa certificate ko. Nakita nyo naman na. Thank you, and hanggang dito na lang ulit. Don't forget to like, comment, share, and subscribe. Soon up. Peace out. Peace.